Kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Paki-hit na rin po ang notification bell upang updated kayo sa aking mga bagong video upload. Ipapakiusap ko din po sa inyo na sana ay suportahan niyo pa ang iba pa naming channel. Please like, share and subscribe to Geo Japan Virtual Tour Channel, Halamang Gamot Channel, at ang pinakabago ay ang Chiba ASMR Ambient Sounds. Isang magandang araw pong muli at welcome sa Gio and Gwen Luck and Money Channel. Mayroon bang buhok ang iyong nunal? Alamin po natin ngayon kung ito ba ay magdadala sa iyo ng swerte o kamalasan. Kung mayroon kang malaking nunal sa mukha, tapos mayroon pang buhok, tiyak kong naiinis ka palagi. Bukod kasi sa masagwatingnan, tiyak din na yan ang laging tinutokso sa'yo. Pupwedeng sabihin na parehang langaw na nakadapo sa iyong mukha. Siguradong mabubwisit ka. Maiintindihan naman kita kung ganun ang nararamdaman mo. Nakakainis talaga kapag may nanunokso sa'yo. Sana lang ay hindi ka mainis sa malaki mong nunal. Kung tutuusin kasi, maswerte ka dahil mayroon kang nunal na malaki tapos may buhok pa. Ibig sabihin, mabibigyan ka nito ng swerte. Ang nunal kasi na may buhok ay simbolo ng pagkakaroon ng maraming pera. Ang kailangan mo lamang gawin ay alamin kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo at iyon talaga ang mangyayari. Ang nunal ay hindi lang dekorasyon na matatagpuan sa ating mukha at katawan. Isinasaad din nito kung ano ang iyong pagkatao. Ang kaibahan lang nito sa ordinaryong nunal ay makakasigurado ka ng darating ang araw na makakakuha ka ng limpak-limpak na salapi. Basta ang kailangan lamang ay malaman mo kung ano ba ang iyong kakayahan. Dahil nasa sayo na ang swerte na kailangan, ang dapat mo na lamang malamang gawin ay maging masigasig ka sa pag-abot sa iyong mga pangarap. Kung mayroon kang nunal na mayroong buhok ay binabati kita dahil darating ang araw na makakamit mo ang swerteng iyong pinapangarap. Good luck and claim it. Be positive, stay healthy, and be happy. Maraming salamat.